Okay lang yung picture. Sige, okay na, Sander. Ayun si Osang, sama ka. Yung Osang. Abis! Sali na lang! Sander! Sali na lang! Sali na rin! May program ka naman dito. Sali ka lang! Sapa. Dito kayo harap. Dito kayo. Dito kayo. Laro-laro na si Jared eh. Okay na. Laro na kayo doon.